Mga detalye ng pera sa Pilipinas na hindi alam ng karamihan? Bago mailagay ang isang mukha ng presidente, bayani, hayop, halaman at lugar at iba pang mahalagang impormasyon patungkol sa pera ay pinag-uusapan muna ito ng numismatic committee. Pinag-aaralan ng higit ilang taon bago ito isumiti sa monetary board as a proposal. At kalaunan kung ito'y maganda na ang pangpinali ay ang pag-aproba ng presidente. Bago tayo magpatuloy, welcome po sa aking channel, Mon Cordell. Ako po ay nagbabahagi ng music and topic. Kung hilip po ninyo ang mga ganitong video, click subscribe and notification bell para laging updated ka sa bawat video na i-upload ko. Ang pera ng Pilipinas ay hindi lang ginagamit sa economy ng bansa. Dagdag pa nito upang ipakita ang ilang kasaysayan ng Pilipinas na naganap. At dito aarangkada ang episode na ito. Ilang presidente ng Pilipinas ang alam mo nang nailagay sa ating pira? Sinong mga presidente ng Pilipinas ang nailagay na ang mukha sa pira ng Pilipinas? Ang pira ng Pilipinas ay may classification na common coin and banknote na ginagamit natin sa pang-araw-araw sa komersyo at ang commemorative coins and banknotes. Ito yung pira ng Pilipinas na ginawa para sa espesyal na dahilan at madalas hindi ginagamit sa pang-araw-araw na komersyo. Marahil nagtataka kayo kung bakit hindi lahat ng presidente ng Pilipinas ay inilagay sa pera Bago mailagay kasi ang kanilang mukha ay pinagbubutuhan muna at pinag-aaralan muna bago maaprobahan. Minsan, nakakatulong ang special event sa panahong nakaupo ang isang presidente upang mailapat ang mukha ng isang pangulo. Sa hanay ng mga presidente ng Pilipinas, ito ang kanilang listahan. Manuel E. Rojas, 2 piso commemorative coin. Jose P. Laurel, 2 piso commemorative coin. Elpidio Quirino, 2 piso commemorative coin. Emilio Aguinaldo. 5 peso bill and coins. Manuel L. Quezon, 20 peso bill and 20 peso coin. Sergio Osmeña, 50 peso bill. Manuel Rujas, 100 peso bill. Just Dado Macapagal, 200 peso bill. Ferdinand Marcos, 25 peso commemorative coin. 5 peso bagong lipunan. 50 pesos, 1,000 pesos and 5,000 peso commemorative coin. Corazon C. Aquino, 500 peso bill. New Generation Banknote, 25 peso and 10,000 peso commemorative coin. Fidel V. Ramos, 2,000 peso commemorative coin. Joseph Ejercito Estrada, 2,000 peso commemorative banknote. Gloria Macapagal Arroyo, 200 peso bill. Yamang mga mukha sa pira ang tinatalakay sino namang mukha ng mga dayuhan ang inilagay sa pira ng Pilipinas. Ang mga mukha ng mga dayuhan ito ay piling inilagay sa ating pira sa kadahilan ng malaki ang ambag ng mga taong ito sa kasaysayan ng Pilipinas. Dahil sila ay bahagi na ng kasaysayan ng Pilipinas, ang kanilang mukha ay inilagay sa mga ginawang commemorative coins ng Pilipinas bilang pagbibigay pugay sa mga importanteng kaganapan ng ating bansa. The Landing of Leyte ni General Douglas MacArthur noong World War II. Ang pagbisita ni Pope John Paul para sa mananampalatayang Kristiyano ay isang natatanging pangyayari ng ating bansa na nararapat lamang na itala ng may pagpupugay. At ito ang tala ng mga mukha ng dayuhang inilagay sa pira ng Pilipinas. General Douglas MacArthur, 5 peso, 25 peso, 100 peso,

Peso commemorative coin American soldier 1,500 peso and 50 peso commemorative coins. Dwi na, sino naman ang mga bayani ng Pilipinas ang inilagay na sa kinang ng ating pira? Ito yung mga bayani na kinilala ng ating bansa Sa hanay ng mga bayani ito ang kanilang tala Lapu-lapu, 1 -lapu, centavo coin, 5,000 commemorative banknote Melchora Aquino, 5 centavo coin. Francisco Baltasar, 10 centavo coin. Juan Luna, 25 centavo coin. Marcelo H. Delfilar, 50 centavo coin. Jose Rizal, 1 peso coin. 2 peso bill. 1 peso commemorative coin. 500 peso commemorative coin. Andres Bonifacio, 2 piso coin, 10 piso coin, 5 piso coin, 5 piso commemorative coin, 500 piso commemorative coin, Apolinario Mabini, 10 piso coin, 10 piso bill, 10 piso commemorative coin, Antonio Luna, 10 piso commemorative coin, Bagong Bayani, 5 piso commemorative coin, Artemio Ricarte 1 piso commemorative coin. Siyempre, hindi rin mawawala ang iba't ibang tao na inilagay sa pera ng Pilipinas. Silipin natin ang mga tao sa likod ng isang libong piso. Ang perang ito ay dumaan din sa masusing pagsusuri, maging ang disenyo nito ay minsan din binago hanggang nabuo ang kasalukuyang disenyo at mahalagang koneksyon nito sa ating bansa. Ang Bangko Sentral ng Pilipinas ay inilabas ang 1,000 peso bill noong December 1991. Ang harap ng perang ito ay makikita ang former Chief Justice of the Supreme Court of the Philippines, Jose Abad Santos; Josepa Lianis Escoda, civic worker and one of the founders of the Girl Scout of the Philippines; and Vicente Lim, a general in the Philippine Army who was the first Filipino graduate. Of West Point. Hindi matatawaran ang malaking kontribisyon ng mga taong nabanggit noong panahon ng Japanese invasion sa ating bansa. Si Jose Palianis Escuda ay tubong Ilocos Norte. Naging bahagi siya ng pagbibigay pagkain at tulong ng palihim sa mga Pilipino at Amerikanong bilanggo ng digmaan. Maging nagpatayo ng isang coffee shop para mangalap ng impormasyon at sikretong minsay para pigilan ang mga hapon sa kasamang palad na dakip at hinatulan siya ng kamatayan. Isang natatanging minsay ang iniwan niya bago ang kanyang kamatayan. If you survive till the people that the women of the Philippines did their part in making the ember sparks of truth and liberty alive till the last moment. 17th century, Lorenzo Ruiz, born in Binondo, Manila, a Filipino Chinese. He is the first Filipino saint venerated in the Catholic Church. Isa siyang martir sa ngalan ng pananampalatayang kristyano. Dumanas na mahihirap na torture at tuluyan na ring hinatulan ng kamatayan sa bansang Japan. Noong panahon ng Tokugawa Shogunate kung saan matinding pinaparusahan ang mga Japanese Christians. Isang magandang minsay ang iniwan ng martir bago malagutan ng buhay. I am a Catholic and wholeheartedly do accept death for God. Had I a thousand lives, all this to Him shall I offer. Ang mapabilang bilang isang Catholic saints ay base sa taimtim na pananampalataya ng isang martir sa oras na matinding pagsubok. Maging ang sariling buhay ay handang ibigay sa ngalan ng pananampalataya sa Diyos. Sunod pa dyan, ay kailangan din may mga pisikal na milagrong naganap kaugnay sa pangalan ng martir o di kaya'y sa kanyang mga ginawa ayon sa maraming nakasaksi at investigasyon ng simbahang katolika. Ito ang hanay ng mga importanteng taong inilagay sa pera ng Pilipinas. 1,000 peso, Jose Abad Santos, Vicente Lim, Josefa Llanes Escoda, Lorenzo Ruiz, 1,500 commemorative coins Carlos P Romulo 500 peso commemorative coin Agta woman Ifugao and Bagubu 1989 1 peso commemorative coin Dekada ng Kulturang Pilipino EDSA Revolution 500 peso commemorative coin Horacio de la Costa 1 peso commemorative coin First Filipino Provincial Superior of the Society of Jesus in the Philippines. Isidro Torres, 1 peso commemorative coin, Brigadier General sa Himagsikang Filipino. Miguel Malbar, 10 peso commemorative coin, Filipino General during Philippine-American War and during Philippine Revolution.